Ang sarap. Olives. Tapos meron siyang chili. Pero hindi ko yung kakainin kasi baka maanghang na ako masyado. Carry ko lang yung medyo spicy pero wag naman too much. Ang sarap niya, guys. Ito yung aming menu every Friday. Tapos, meron kasamang bread na may ham and cheese sa loob. So, ganyan siya, guys. It's our Friday menu. So, nika guys, samahan nyo kami mag-lunch. Ay, yung katabi ko, tapos na agad. Gutom siya. Mabilis ako kumain. Mabilis naman ako mapuno. Ang sarap. Parang medyo kulang sa sauce. Ayos lang? Sakto lang? Gusto ko kasi yung laging yung masauce. Wag. Ay, ikaw ayaw mo na masauce, no? Ganyan, tama na. Ako naman gusto ko yung masauce. Masauce! Daray-daray ang lips ko, oy. So, ayan guys. It's Friday na, so bukas is weekend na naman. So, it's time to lakwatsa. Mag-explore na naman ang atin yung lakwatsera. Saan kaya ako makakarating? Abangan nyo guys kung saan ako makakarating. I-update ko kayo tomorrow. Narap. Favorite na namin to. Every Friday, vegetarian spaghetti sauce. And with, ang tawag sa English nito? Toasty. Dito toasty eh. Dito sa Netherlands, toasty, ham and cas. Ang tawag dito sa English pag nag-order ka sa restaurant sa Pilipinas? Toasty. Ha? Toasty. Toasty rin? Oo, ano mo? That's yung toasty eh. Sa Pilipinas ba? English. Google? Anong tawag dito sa English sa Philippines pag o-order ka ng sa restaurant? Tan tan ta da da tan tan. It's Friday na. Toasted ham and cheese. Sandwich. Sandwich, ham and cheese. Toasted ham. Oh, toasted. Ham Okay. and cheese sandwich. Toasted. Okay. Ang tawag nila dito sa Netherlands in Dutch is Toasted. toasty, ham and cas. But in English, it's Toasted. ham and cheese sandwich. Sandwich yan eh. Ang haba. Sandwich. Sandwich. Kasi may palaman. Okay. Sarap. Masarap. Masarap. Masarap siya, masarap. Hindi siya nakakaumay. Hindi ba nakakaumay yun? Mauubos ko na. Ay, tumalsik. Sayang. Dapat walang natatapon na pagkain. Minsan. Di ba yung